So guys, kung ayaw nyo magkaroon ng ganito, kailangan nyo makinig sa sasabihin ko. So, watch this video until the end. Ginagawa mo? Hello mga kamaldito. So, ito nga ngayong araw, may kapag tayo galing trabaho, kakauwi ng syempre kailangan ko, kamusta yun? What's up mga kamaldito? Welcome back muli sa aking YouTube channel. Kamusta kayong lahat mga kamaldito? Kamusta ang inyong araw ngayon? So, ito ako medyo inaanto. Grabe guys. Nakakapagod talaga maging isang OFW. Pero kailangan magtiis at kailangan magsikap para sa buong pamilya. Oh my God! Para sa future ng iyong mga anak at lahat ng iyong plano sa buhay para sa iyong pamilya. Anyway guys, let's start this conversation. So, nabasa niyo naman yung aking title sa baba, kung ano yung title na itong aking video for today. So, ngayon nga guys, bago ko simulan ng video ito, Kung ka lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to click the red button sa baba, subscribe, at i-click mo rin yung notification bell at para lagi kang update sa aking mga videos. A few moments later. so yun nga guys, so for today's video, ang pag-uusapan natin ay kung paano natin i-apply ang ating YouTube channel sa AdSense. So yun nga mga kamaldito, maraming nagtatanong sa akin kung paano mag-setup ng YPP o ang YouTube Partner Program sa kanilang YouTube channel. So yun nga ang tatalakayin natin ngayong araw, kung paano mag-apply ng AdSense sa inyong YouTube channel. Upang tayo ay ma-monetize at magkaroon tayo ng revenue sa ating YouTube channel. So yun nga mga kamaldito, bibigyan ko kayo ng isang matinding advice para sa inyong YouTube channel. So guys, kung ayaw nyo magkaroon ng ganito, kailangan nyo makinig sa sasabihin ko. Yung sign na yan guys, yung dollar sign na yan na kulay gray, kapag meron kayong ganyan, ibig sabihin ang video nyo ay not monetized. What the fuck? Ang ibig sabihin nun guys ay hindi siya entitled sa monetization ni YouTube. Paano masabi? Ibig sabihin hindi yan siya mag-gain ng watch hour na dadagdag para sa requirements na ibinigay sa atin ni YouTube. So mga kamaldito, ano nga ba ang mga kakailanganin natin sa pag-a-apply ng AdSense sa ating YouTube channel? Syempre, unang-una guys, kailangan mo ng YouTube channel o yung iyong channel sa YouTube. Ano daw? Nasaan ba yung tubo? So yun na nga mga kamaldito. Syempre, kailangan meron kang Gmail o Google account. Syempre, gagawa mo na kayo ng Google account ninyo, o kung meron na kayo existing na Google account, pwede nyo gamitin yon. Ulang nyo lang gagawin guys ay isa-sign in nyo yung inyong Gmail o yung Google account ninyo sa YouTube. So yun na nga mga kamaldito, hindi ko na patatagalin ang usapan natin. Ipapanood ko na sa inyo ang ating tutorial kung paano mag-apply ng AdSense sa ating mga YouTube channel. So watch this video until the end. So, what's up mga kamaldito? Nandito tayo ngayon sa tutorial kung paano tayo mag-a-apply ng AdSense sa ating YouTube channel. So, una, syempre, ay bubuksan natin yung YouTube natin. So, magsa-sign in tayo sa YouTube. So, pag sign in natin, ay pupunta tayo sa Creator Studio. So, dun tayo sa may profile natin. Then, click natin yan. Then, syempre, naka-sign in na yung ating Gmail. Kaya, click natin yung Studio Beta.
So once na makapasok na tayo sa loob, itong unang bubungad sa atin. Kung gusto natin gamitin yung pangalan natin, pwede. O kung gusto rin natin gumawa ng brand name, pwede rin. Ito yung pipindutin natin, brand name. Click natin yan. Tapos, pwede tayo mag-isip ng kung anong gusto nating brand name na pwede nating gamitin. So, ako ang gagamitin ko ay ito. Dahil sa mahilig po ako sa arts, ito po yung aking gagamitin. Kaya, just for arts. And create. Click natin yung create pag okay na sa atin yan. So, pagkatapos nyan, ay waiting tayo ng 48 years. Medyo mabagal po ang net natin. Pasensya na. So, once na maging okay na, yan na yung channel natin. So, punta tayo sa YouTube Studio Beta. So, nandito lahat yung mga setting. So, got it. Right. Click natin yung got it. So, yan ang magiging simula. So, dahil nga wala pa tayong mga upload, yan pala yung magiging itsura ng ating studio. So, next pumunta tayo sa monetization. So, dahil nga sa bago pa lang itong YouTube Creator Studio na beta, ay kailangan natin hanapin yung luma, yung YouTube Creator Studio Classic. More moments later. So, yun na nga guys, nakita na natin yung Creator Studio Classic. Ito yung lumang version ng Creator Studio. So, una punta tayo sa channel. Click natin ang channel. So, syempre, kailangan mo natin pumunta sa advance para ma-save natin kung anong bansa tayo naroon. So, syempre, importante guys na kung nasaan bansa tayo, yun ang ilalagay natin. Yung mga OFW dyan, pwede natin ilagay yung bansa kung saan tayo nagtatrabaho. O pwede rin Philippines ang ilagay nyo. Basta marunong kayong magsulat. So, save nyo na yung kanyang lugar. Save nyo na yung setting. So, pag save nyo yan guys, ay punta na kayo, balik na kayo dun sa monetization. Click nyo yan. So, pag click nyo na yan guys, sa baba niya, may makikita kayong monetization. So, nakalagay dyan, enable. Click nyo yung enable. Yan. So, yan guys. So, basahin natin ang monetization rules. So, yan. At meron siyang 4 na step bago tayo ma-approve o ma-monetize ni YouTube at ni AdSense. So, syempre, una basahin natin yan. Start natin. Yan, nandiyan yung apply for monetization, then YouTube Partner Program terms. Yan yung YPP natin. So, yan. Basahin lang natin yan guys. Mga regulation. Merong 3 box dito sa gilid. Yan yung magiging i-click nyo lang yan. Check nyo lang yung tatlong na yung box na yan at i-accept. Accept nyo na yan. Waiting po tayo ulit ng 48 hours, 48 years. So, yan na. Nandito na tayo sa step 2, sign up for AdSense. So, alam naman natin yung AdSense ang magbibigay sa atin ng revenue para makasahod tayo sa YouTube. So, start natin yan. So, basahin ulit natin yung lalabas dyan, monetization. So, click natin yung next sa baba. Waiting ulit tayo ng 48 years dahil i-redirect niya tayo doon sa AdSense. So, yung napili nating email, i-click natin or Gmail. So, pag na-click na natin yan guys, so, i-redirect niya tayo sa ating Google AdSense. So, syempre, dyan nakalagay na yung Gmail, yung account mo na ginagamit. So, sa baba niyan your website, ayan yung link ng iyong YouTube channel na gagamitin mo at i-apply mo sa iyong AdSense. So, get more out of AdSense, click lang natin yung yes. So, yun nga sabi ko guys, kailangan yung maging importante yung bansa kung nasaan kayo, yun ang ilalagay nyo. Kasi isang beses lang nagagawa yung
country na yan at hindi na mapapalitan. So, yan. Yan ulit yung terms and condition ni AdSense. Kailangan natin yung basahin at intindihin. Diyan nakasaad yung mga rules niya. So, katapos nyan, i-click natin yung box ulit na nasa baba. I-check lang natin yan. So, pag-check natin yan guys, create account. Click natin yung create account. Click lang natin guys yung create account. So waiting ulit tayo ng 48 years. So nakalagay dyan guys, lalabas dyan na i-redirect niya tayo doon sa setting o sa information. Get started, click natin. So dito magpipill up tayo ng form para kay Google AdSense. So ito guys yung form na to ay yung real name natin. Kailangan natin maging honest dito. Yung real name natin ang gagamitin natin. Saka yung real address natin, yan ang gagamitin din natin. So kung wala kayong address number 2 or address line 2, pwede nyo lang isulat dyan ay NA. Sabihin wala. Yun sa verb, pwedeng NA lang din yan, wala. So yung city, kung saan yung city ng inyong lugar. At syempre yung postal code, importante din yan kung nasan tayo. Kailangan nyo ilagay ang postal code. Pasensya na guys sa aking recording ha. So yan, province. Saan natin nalagay province kung nasan tayo? Doon natin ilalagay kung saan tayong province. Kung sa Manila o kung saan man tayong lugar. Telephone number guys, optional, pwede nyo ilagay. So bagay ito naman guys, pwede natin i-edit yan. So click natin yung submit. So lalabas dyan ay nakasulat, i-redirect niya tayo doon sa ating channel. Ibig sabihin tapos na tayo mag-apply at mag-fill up ng form kay AdSense. So waiting lang po ulit tayo ng 48 years. So yan na, lumabas na. Okay na tayo sa step 1, okay na tayo sa step 2, at next tayo yung step 3. Madali na lang yung step 3 guys. So click natin yung start. So ito yung set monetization preference. Ibig sabihin yan guys, ito yung magiging itsura ng AdSense once na ma-monetize kayo doon sa loob ng inyong mga videong i-upload sa inyong channel. Yan ang mga lalabas na AdSense doon. Ganyan yung magiging dialog box doon. So click lang natin yung save niyan. Save. So yun na guys. Tapos na natin ang step 1, step 2 at step 3. So step 4 na tayo guys. It means get monetized, get review, and you have to make the requirements. The requirements guys is the 4,000 watch hours at ang 1,000 subscribers. Yun ang kailangan para ma-monetize tayo ni YouTube. Katapos nun ay i-review na ang ating channel, at pag na-review na ay okay ang lahat, magiging okay ang ating channel. So let's go back to our Creator Studio. So yun lamang guys ang pag-a-apply ng ating monetization sa ating AdSense. So once naka-apply ka na, ay start ka na mag-upload ng iyong mga video. Yan nga mga kamaldito kung paano mag-apply ng AdSense sa ating YouTube channel. Ngayon na tayo ay naka-apply na sa YPP o YouTube Partner Program,
meron na tayong requirements na kailangan ma-meet bago tayo ma-monetize ni YouTube. So, kailangan natin ma-reach yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hours sa ating channel. So, pag nagawa na natin yon, i-start na ang review ng ating YouTube channel. Tatagal ito hanggang 3 o 4 na buwan, depende kay YouTube kung paano niya ito i-review. Ang pagre-review guys ng ating channel ay talagang manually. Human checking talaga yung ginagawa nila. What the fuck? Hindi po yung computer yung mag-check ng ating channel, kundi iisa-isahin talaga nila yung mga video at tao po yung manonood nito. Kung nakapasa tayo at hindi tayo lumabag sa mga rules at regulation ni YouTube. Ang maibibigay ko lang payo sa inyo guys, kung gagawa na kayo ng inyong channel, i-direct nyo nang i-apply sa YouTube Partner Program o i-apply nyo na agad sa AdSense para ma-monitor kagad ni YouTube ang bawat video na i-upload nyo sa inyong channel. Kasi chine-check nila ito kung merong copyright o wala. Once na ang inyong video ay clear at talagang original at quality content, doon makikita na mamomonitor nyo talaga yung mga videos na inyong i-upload sa inyong channel. So, yun nga mga kamaldito, tapos na ang ating tutorial for today. Sana ay marami kayong natutunan at may apply ninyo sa inyong mga channel. So, ulitin ko guys, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe to my channel at click mo na rin ang tiny button bell para lagi kang update sa aking mga videos. At please don't forget to like and share this video kung nagustuhan nyo ang video natin para sa araw na ito. Yun lamang guys at maraming salamat. God bless sa inyong lahat!